Dito sa video natin ngayon, ipapakita ko sa inyo ang kompletong impormasyon tungkol sa Republic Act 11055 or also known as Philippine Identification System. Here we go. I-search natin ngayon kay Google ang Republic Act 11055. And ayan, may mga lalabas dyan ng mga information, iba-ibang information about Republic Act 11055. Pero ang I-open natin itong galing sa www.senate.gov.ph Kasi nandito yung um, original na copy ng Republic Act number no. 11055. And then direksyon natin sa baba hanggang ano yan? page 16. So ano ba yung purpose nito? Bakit pinapakita ko sa inyo yung kompletong impormasyon ng Uh, ng Republic Act 11055 dahil para hindi tayo napi-fake news. Dahil ang dami-daming lumalabas ng mga fake na information sa internet, sa social media. So, ayan. Ayan yung copy ng uh, ng Philippine Identification System Act natin. Ayan, may mga perma ng Uh, ng mga senators and then pati kay President Rodrigo Duterte. Nga pala guys, pag sinabi natin na Republic Act sa Tagalog, ito ay tinatawag na Batas Republika. Noong panahon ng Amerikano, ang tawag dito ay Acts. Panahon ng Commonwealth ng Pilipinas, Commonwealth Acts. Pagkatapos ng kalayaan, pinalitan ang katawagan bilang Batas Republika. Pero napalitan din ito ng Batas Pambansa. Noong panahon ni Marcos dahil sa paglikha ng Batas Pambansa at ibinalik ang katawagang Batas Republika noong 1986 pagkatapos ng Revolusyon ng EDSA. So, ang gusto ko lang iparating sa inyo guys na ang Philippine National ID natin hindi ito yung trending-trending lang na kapag bumaba na yung nakaupong presidente natin ngayon eh wala na ring epekto yung National ID natin. Ibig sabihin, yung National ID natin nasa batas na ito na isa batas na ito na kahit magpalit pa ng ilang presidente hindi na ito ma uh, mapapalitan yung national ID natin tuloy-tuloy na to keep watching guys dahil ang susunod natin ay ang section 19 or yung tinatawag natin na penal provision ayon any person or entity who without just And sufficient cause shall refuse to accept, acknowledge, and/or recognize the field ID or PSN, subject to authentication as the only official identification of the holder or possessor thereof, shall be fined in the amount of five hundred thousand pesos. Ayan po, five hundred thousand pesos ang penalty kung sinuman ang hindi EU owner ang national ID natin as a official identification. So, pwede po natin itawag sa Philz's uh, Hotline 1388 ang mga concern natin. Ayan po yung iba pang mga information. Kung gusto nyong tingnan, ilalagay ko na lang yung link dyan sa description para pwede nyong balikan anytime. So, mas maganda guys na mag-research kayo kung meron kayong mga uh, tanong tungkol sa... Uh, sa national ID para hindi tayo na nabibiktima ng fake news. So ang national ID po ay libre, wala pong bayad. Kung hindi po kayo marunong mag-register uh, sa online dahil merong online registration ang ang PhilSys, pwede po kayong dumiretso na lang sa registration center nila. Dahil meron naman pong mga encoder doon, sila na mismo ang mag encode ng ah uh, ng mga information ninyo Okay that's all for now thank you